Hi mga kasimple! Welcome to my channel for today's vlog. Ito po, magluluto po tayo ng ginisang singkamas na may spinach. At ito po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, pamintang durog, patis, pork ginilig na niluto na po namin, spinach, at singkamas. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating ginisang singkamas na may spinach. Ayan. Healthy, masarap at mura pa. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment and subscribe. Maraming salamat po.